Ihawin muna natin yung isda. Hanapin natin. Screen. Ang natin itong tilapia. Lumagila. Kaya na tayo na mailit na tubig. Natin itong saluyot. ₱20 to sa amin. Okay na. Ito yung sigarilyas. Palaya. Satu. Gasan muna natin.
Guys, pwede na to. Gawin na siya. Yun ang tatanggalin yung itim. Saka yung mga ano, kasi yan yung magpapalasa sa kanya. Yun na natin. Guys, kumukulo na. Tignan natin yung bagoong. Kailangan natin ulit kumulo. Lagyan natin itong ampalaya. Spalong. Doon na guys. Natin ito sa luyo. Panalo guys. Thank you.